Magandang tanghali po sa inyong lahat. Surprise mo deliver ko ay nandito ngayon sa Barangay Villegas, Pusurubio, Pangasinan. Para ihatid kay Sir Danny Ferrer ang pa-surprise ni Ma'am Marlene Ferrer. Samahan niyo kami at nating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pa-surprise ng kanyang mahal sa buhay. So samahan niyo kami. Natin sila sasabihin ko sa inyo. Harap na! Nooy munting batang ina. Maingay pero ate, parang maririnig yung boses mo mamaya. Ay hindi, ganito lang ang bangon pala. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Kuya, may hinahanap po kaming tao. Si Kuya Danny ng Ferrer po. Ay, kayo po. Kuya, ko daw po kayo. May papatingin lang po sana kaming sasakyan. Kasi kanina pa kami paikot-ikot, umusok po kasi. Eh, may nakapagsabi po sa amin si Kuya. Danny Ferrer. Kayo daw po ang ano. Anong kanya? Anong sasakyan niya? Starex. Starex po. Ay, Starex. Doon na sa may... Siyang mekaniko dito. Doon sa may puro sinyo. Ngayon na lang kuya. Motor na lang ako eh. Motor. Baka pwede hindi. Tignan nyo na lang kinaas na ano na niya. Oo nga po. Kasi ay, oo eh. Alam ko na yun. umuusok kasi kuya. Kaya ano, paborito kami. Kanina pa kami. Eh, wala din yung... Wala lang kami tamuda nga. Mekaniko ko yung papa. Ano yun? Pupunta to yun. Sarap ako. Magkakano daw yung bayad? Magkakano yung bayad? Hindi, wala. Happy birthday, Mama! Sabi mo na ako. Pag-picture mo lang ako, kuya. Pa, pangkadyaan eh. Hindi ako na. Hindi, kasama ko ito. Ay, syempre po. Okay, apat kuya. Ngayon po, sama po kayo. Ay, nanatingin doon. Patingin ito na ni 1, 2. Ayan po. So, ayan guys, tara, pasok muna natin yung handa ni Sir. Yan ang importante. Nailigol. Nasa-surprise ako.
Yan. Opo, sir. May ka na, sir. Yun po yung Tatuwa. May ka. May ka na sir, ipakita mo ka na-appreciate mo mo. Tansi imparamid naman. Jesus guy karon na video. Jesus guy. Kansyonan. Jesus guy. Jesus guy. Kanay. Kam. Sir, taka. Yun, diyan ka na eh. At sir, di sangoy, di ka ni sir. Ayan, tipag tatagaran na. Uy. Tingin ka dito, baby. Baby. Hindi, ganito ni Papa din. Taka sir, picture ka. Wow. Tingin ka doon, anay. Ayan. So, Lapang. ay, may ano ka? Lighter. Kanta tayo pa. Oo, kakantahan pa natin si sir. Tuloy siya, Ay, lagyan natin sali. ang kanta tayo, Papa. Una ka din sa cover. Kanay. Kadonak. Kuya, halika muna dito. Salinso! Mga kuya, dito nga muna tayo, please. Pa-request para may Ano yan ko? Ang karkarnita may kektoy na eh. Karanitan. Tanong ang video do amin. So, kayo Yo. pwede eh. Leo. Sana. Kasaway mo dati yun. Kanta na tayo ha. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan sir, bago mo hipan yung ano mo, mag-wish ka muna sir ha. Ano niya ti-wish mo? Wish mo. Ayan. So, happy birthday, sir. Ang correct, tanong niya, jay kota alak pa jay naman. Sige, sir. Sige, kalaan ka ro daw. Tawanan naman. Dadaan daw si papa mo. Pagkablo, tapos tagay. Alright. Dapat kasama sila dahil Oh, sir, hindi tatawagin ko sila. Mga kuya, request ni Kuya Danny. Pa-picture daw tayo dito. Ay, kayo basit ka nagtoy. Yan. Ulitin na, sir. Sir, ayun na din pa. Lighters, hindi ang panulit. Panulit natin. Panulit daw natin siya. Mas maganda, mas marami. Halika ate, dito. Doon tayo sa harapan. May kailangan natin. Kuya, halika na. Ano mo picture niya mo? Ate Ano makita na? nagag-picture na. Sige na ate. Ate, ito naman. Kayo na lahat. Kayo lahat na. Sige na. One, two, three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, yan sir. Oh. Dodakan din ang ano doon. Ayan. Oh, di. Pulang masyad mo ay sir. Walang tawanan. Ay, awanan ka no. Ang muna nga, ang kursa. Damdama sir. At papawiton. Ano to mga apo? Mga apo to? Ako na. Mga apo? Kaya nagpicturan kayo. Dali na, papicture kayo mga balong nanin. Tapos yung mga Yan. Tingin dito. 1, 2. Ayan. Diyan ka na lang ate. Pinatanungin ako sa'yo ha. Anong sasabihin mo kay Lolo ba? Lolo, Papa? Lolo. Happy birthday. Ano sabihin mo? Good day po. Happy birthday po. Ayun. So, dali ko, ano sasabihin mo kay Papa? Happy birthday daw. So, ayan. Ate, ikaw, message mo. Happy birthday, Papa. Enjoy mo lang kayo tinakal daw para kanya. For blessing. Happy birthday. I love you, Papa. Kuya, message kuya. Ayan. Cook na. Message ko po ni Bilasco Aber na sige na tayo, enjoy na lang tati panagbiyak na. Hello.
sa garot ko mga maiwasan tinom di niya garot basta hinay-hinay lang hanggang ko. Kailangan sabi ko mata napaot pa di biyag mo ado pa nga birthday ti masakbaya am ti ko ma-celebraran tango ti kasta kadwa da kalatan to. Sige, enjoy mo na ito nga alam mo ta da kami nga mang tartaram suportahan da ka. Kailangan happy birthday ulit. Thank you. Yun. Thank you, Kuya. Sino pa ate? Sino pa pwede magbigay? Kuya. Ay, tanay, bayaw ko. Kuya daw, bayaw. Sino pa po magbibigay? Ayan. So, wala na. Ito na lang. Ito na lang, Kuya. May babasahin ako sa'yo. Love letter. Ayan. Sa aking mapagmahal na papa, ngayon ang arawan, so binabati kita ng happy birthday, Papa. Ang wish ko sa'yo, aking Papa, alagaan mo ang sarili mo at ating mga apo. Huwag mo silang pababayaan. Happy birthday at God bless you. Samahan at ingatan kayo ng Panginoong Diyos. I love you, Papa. Mama, Marlene. Oh. At damat, si Kamot, kunwari lang aja. O, sige, sir. Sir, inati may bagang kini ma'am. Si Kamot nga mamak mo no si kahan nga managtagtagali nga talaga adadji utot kugin pusok enya din puro kasi kita aman nabututong akong hana makapangpangan dahil tati panunutan haan ngay nalang itisao aramid pa kay kitaan. Thank you. I love you. Jacob, sir, unblock mo garudon. Sir, ada pa may isa ka sorpresa na paraking ka. May isa ka sorpresa na paraking ka. Pakiguyod mo datang. Wow, sir. Inaya, ito na. Baka sumabog tayo na yun. Ay, sing-sing. Dito siguro. Asan yung makatagal na may cake? Baka iba yung binigay na cake. Tignan nyo nga lahat, ate. Ganon nyo nga lahat. Baka money cake, answer yes, di ba? Baka dahil ka. Hindi ko siguro sing-sing. Maging kayo, nagtataka ako. Bakit wala nakalagay dito? Muna sa tiligid ko tani. Ewan na. Makaro man eh. Joke lang ha. So sir, in behalf of Surprise Mag-Deliver ko by Miss Maylene Palabay, sir, we wish you all the best at sana, yun nga, sabi ni ma'am, iwasan daw ang pag-inom para humaba-haba-haba pa ang buhay. So, we wish you all the best, sir. Sana lagi kayong ingatan ng Panginoong may kapal at sana lagi kayong bigyan ng malakas na pangangatawan. So, happy birthday ulit sa inyo, sir. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, hit the notification button at ang subscribe po at pakishare na rin po ang aming mga video. So, ayan, lagi lang po tatandaan. God bless everyone. Every gising is a blessing. Thank you, sir. Salamat po. Confirm ko muna, sir, ha? Baka iba kasi yung naibigay na cake. Apa? Sorry. Kasi, ang nakalagay kasi doon sa inansaran ni Mama ni Cake. So, kung daw lang akala ko manik. So, guys, sa lahat po na mag-a-avail ng aming promo package dahil for your anniversary na Surprise Mag-Deliver ko. So, ito po meron po kaming pa-free na bag. 3-in-1 women's bag, sling bag, at saka 3-in-1 towel at saka portable mic. So, ito ang napili ni Ma'am Marlene, sling bag. So, yan, sir. Thank you po.